Panginoon. Amen? Amen. Amen. You are God. Oh, you are God. And we'll lift you up. We'll keep singing. We'll keep praising. And we won't stop. Give it all we got. Cause you're worthy of all glory. And oh, there's no other. You are forever. Lord, over all. Cause nobody likes you. No one beside you. Come on, sing out to you. To you. Let and let his praise resound. Every night and day. Let and let his praise. Once again, let's sing to you. To you. Let and let his praise resound. Every night and day, and with no delay. To you, to you. Let's sing, oh boundless love. Oh boundless love. Light before the sun. Cause your glory, eternal, never stops. Now give it all we got. Creation. You keep singing and oh, you are forever, Lord over all, cause nobody likes you, no one besides you, hallelujah, to you, let all of his praise resound every night. Resound every night and day. To you. Amen. So may meron tayong gagawin. So we will sing, we lift you up, and we will sing, we give you love. Amen. So ganito siya, guys. We'll lift you up, up, up. Come on, let's send love. We're giving you a love, love, love. For everything you... Oh, we give you all a... More mahina pa. We lift you up. We lift you up, up, up. Hey! We're giving you a... Amen. For everything you... Oh, we give... Isa pa! We lift you up. We lift you up, up, up. Come on, church. We're giving you a... For everything you... Oh, we give you all a praise to you. To you. Let and let his praise resound. Every night and day. Let and let his praise resound. Come on, you sing. To you. Let and let his praise resound. Every night and day. Let and let his praise resound. To you. Can we sing it one more time? We lift you up. Let's sing, we lift you up. We lift you up, up, up. Come on, send love. We're giving you a for everything, Lord. For everything you. Come on, let's declare. Oh, we give you all a praise. We lift you up. Come on. We lift you. We're giving you a. Amen. For everything you've done, done, done. Oh, we give you all a. To you. To you. Let Ellen's praise resound every night. Let Ellen's praise resound to you. To you. Let Ellen's praise resound every night and
reside to you. Woo! Amen. Hallelujah. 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 Lord, you deserve all the praises, all the glory, Father. Hallelujah. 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 So since love month ngayon, no? Love month ba ngayon? Sino nang may date na dito, naka-schedule na? Si Karina. Si Karina. Huwag kayong malungkot, no? Kasi dumaan din kami dyan, no? Wala kaming ka-date. Lumalampas din naman yan, isang araw lang. Matipid nga yan eh, pag wala kang ka-date. Okay, so ngayon, let's talk about love one another. No? So, kasi love man. So, baka magkaroon tayo ng series about love, no? Kung kaya namin. By the grace of God. So, let's pray muna. Lord, salamat po sa umagang ito. Napakagandang worship. Napakagandang araw na to, Panginoon. Bless mo po lahat ng mga kapatiran na nandito, na umaten, gumising na maaga at nag-worship sa iyo at gusto nilang mag-serve sa iyo, Panginoon. Salamat din po sa mga salita mo na nakita na i-share din kanina at maging blessing yun sa amin, maalala namin lagi. Lord, tulungan mo po kami ngayon kasi meron po kaming i-discuss na mga na salita mo. Sana, Panginoon, maging reminder to sa amin na maalala namin lagi ito. At maging blessing sa pagbabago ng buhay namin. So we humble ourselves to you and make our hearts and mind ready as we share this word. In Jesus' name, Father, we ask for the Holy Spirit. Amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Yan. Na-bless ba kayo sa worship? Amen. So amazing love, yan yung topic natin din ngayon. Amazing love, napakabuti ng Panginoon. So, simulan natin to, no? So in 1 John chapter 4, 7 to 8, sabi dito, dear friends, no, let us continue to love one another. No? For love comes from God. And anyone who loves is a child of God and knows God. Amen? So pag anak kayo ng Diyos, alam nyo ang Diyos, nagmamahal kayo. But anyone who does not love does not know God. For God is love. No? So, ang linaw dito sa Bible, mga kapatid, na God is love. Na ang source ng love ay ang Panginoon. Di ba? So, walang tao na makakapagsabi na I am the source of love. I am an expert of love. No? Hindi totoo yun. Kasi, hindi pa tayo nakikreate as a human being. Si Lord pa lang, in the beginning, no? Siya pa lang, is nandun na yung love. So love has no beginning and love has no end. Naano nyo ba yun? Kasi God has no beginning eh. And He has no end. So ibig sabihin, pag nagmahal ang Panginoon, forever. Amen? So may forever sa Panginoon. Diba? So ngayon, if God is here in this church, dapat love is also here. Diba? Nandito rin ang pag-ibig. Kasi kasama ng Diyos ang pag-ibig. Eh. Without love, God is not here. And the glory of God is not here. Naniniwala ba kayo doon? Amen. Ang tawag sa Bible, pag wala na yung glory ni Lord o wala na yung presence ng Panginoon is, sa 1 Samuel 4:21, is ikabod. No? Where is the glory of God? No? So the power of the church, mga kapatid, lies in the love of God. Amen? Without love, this church is powerless. This church is dead. No. So no matter how good the preaching in this church, if loveless naman tayo, hindi yung loveless na wala kayong kadate, no. The church is dead. Amen? No matter how good we were praising songs to the Lord at gano'ng kagaling yung mga ano natin, yung orchestra natin, but without love in their hearts, no?
They're just a clanging cymbal. Sabi nga sa 1 Corinthians chapter 13, di ba? Na we are just a noise, di ba? So church is not about Sunday activities lang. It's not just about celebration. By the way, magse-celebrate tayo ng third year anniversary natin this coming February 23. Palakpakan niyo ang Panginoon. Amen. Glory to God. Thank you, Lord. So, in that celebration, we must see the love of God in this church. Okay? So, but church should be, ito yun, loving one another, loving each other. So, dito yung concern kayo sa nasa gilid nyo, nasa harap nyo, nasa likod nyo, no? Kung nasa na ba si ganito, di ba? No? Bakit wala siya ngayon? May problema kaya siya? Kamusta na kayong exam niya? Nakapasa ba siya? Hindi lang yung iisipin mo yung crush mo, di ba? No, na, andiyan ba yung crush ko, di ba? Ganon kasi yung gawain ko noon, eh, no? Pagka dumadating, ay, parang naano ko. Pero huwag niyo akong gagayahin, no? Pwede rin naman. So, isa lang yun sa nag-moderate. Pero aalisin lahat ni Lord yan at magiging number one na lang ang Panginoon sa buhay niyo. Then, ipipagkakalove niyo. Okay. Maganda, pag may pumunta dito sa church, no? Papagpasok nila dito, nakita nila, wow, ang liit ng church nila, no? Pero, I can see the love of God. I can feel the love of God. Diba? Ang ganda nun, diba? Kaysa naman pagpasok ng bisita dito, ano nangyari sa church na to? What's wrong with this church? No? Parang ordinaryong organization lang to, di ba? Bakit ganito? Mamaya-maya kakanta na siya, di ba? Sabi niya. Tan-tan-tan. Pinag-practice ako ito, ha? People killing, people dying. Okay? Diba? Ano ba ba? Ang hirap ng lyrics kasi, di ba? Ang hirap mag-rap, no? Pero pa yan yung ano eh. Okay. Pasensya na kayo kasi hindi yung generation kasi namin, yung rap sa amin, no? Is ang sikat na rapper nung panahon namin is si Yoyoy Villame. Kilala niyo ba yung si Yoyoy Villame? Diba? Yung kasi yung sikat na rapper sa amin, no? Dito sa Pilipinas. Sa school kasi namin, tuwing umaga, naririnig na namin yung rap niya. No? Sa school, sa elementary. Sabi niya, mag-exercise tayo tuwing umaga. No? Tuwing umaga. So, natatanda mo ba yung Pastor Lito? No? So, ang speaker namin noon, hindi yung kagaya niyan. Yung mga, alam niyo na, yung parang nakakabit yun sa bubong ng school. Ito. So, yun, no? So, pagpasensya niyo na yung rap ko. Okay? Balik tayo sa preaching, no? So, ang proof na nandito si Lord sa church is we love one another. Amen? At pag tayo dito, pag tayo mismo, hindi natin naramdaman, okay? So, dito, kailangan, bago pala natin matutunan yung mahalin yung kapwa natin, dapat maramdaman natin o ma-feel natin, ma-experience natin yung love ng Panginoon sa buhay natin. Kasi galing sa Panginoon yung love, eh, di ba? He is the source of love. How can you love others if you don't know how to love, di ba? At naranasan mong mahalin ka. So yung requirement para mamahal natin yung ibang tao or kapatid is we should experience first the Lord, the love of the Lord in us. We should not, okay? Kasi yung love ni Lord, mag-overflow yan. Once na nasa atin yan, mag-overflow palabas, papunta sa kapwa natin, di ba? So, ganito yun. Kaya ang tao kasi hindi siya marunong magmahal at yung pagmamahal niya galing din yan sa Panginoon. Mapapansin niyo ang tao, 'di ba, maraming broken relationships, 'di ba? Minsan yung kaibigan mo matagal, hindi na kayo magkaibigan, 'di ba? Yung boyfriend mo, hindi na kayo mag-boyfriend. So ex na siya, 'di ba? Yung mag-asawa, minsan nag-iwalay yung pamilya. So kasi bakit ganoon? Kasi ang tao, ang love na nasa sa kanya is based on conditional love, 'di ba? Conditional love yung
yung ginagawa, yung ginagamit natin. But sa Panginoon, iba. We can't give love without God in us. Naniniwala ba kayo doon? Amen. Paano ba pinakita ng Diyos yung love niya sa atin? Sa Romans 5:8, tingnan natin. Sa Romans 5:8, sabi dito, but God showed His great love for us by sending Christ to die for us while we were still sinners. Ang tawag doon, agape love or unconditional love, no? Okay? Hindi yung sinabi sa iyo ng Panginoon, I love you, no? I love you because you love me or you worship me. Hindi ganun yung binigay na love ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon sa iyo, sa atin, I love you in spite of who you are. Kahit ano yung nakaraan mo, mahal kita. Kahit ano yung nangyari sa ngayon, mahal pa rin kita. Amen? So palakpakan natin ng Panginoon. God loves us unconditionally, no? Nakakita na ba kayo ng unconditional love sa tao? Sa parents, minsan makikita niyo yan, di ba? Kung gano'n niya kamahal yung anak niya. Pero may limit lang yon. Hindi yon perfect na kagaya sa Panginoon. Kasi pag minsan ng parents na di-disrespect ng anak, na-abuso ng anak, at na-disobey ng anak niya, ang nangyayari na nauubos din yung unconditional love. Di ba? Nagiging conditional na. Sasabihin na ng magulang, wala ka nang galang sa akin, no? Lumayas ka sa mong bahay na to, no? So, ganun na nangyayari pag hindi na sumusunod, di ba? Wala ka ng respeto, no? So, sa Panginoon, ano man yung nakaraan mo, no? Ano man yung nangyayari sa'yo, lumapit ka lang, no? Lumapit ka lang, magpakumbaba ka lang, mag-sorry ka lang sa pagkakamali mo, patatawarin ka ni Lord at i-bless ka niya, di ba? No? So, si Lord lagi siyang nagmamahal at parati niya tayong hinihintay na tanggapin yung pagmamahal na yon, no? At minsan may mga tao na mapapansin niyo matatanda na, no? Pero ang sama ng ugali. May kilala ba kayong ganun? No? So may ganun, no? Matatanda na, abusado, nang abuso ng tao, tapos pero hindi na mamatay, no? Okay? Kasi nga, si Lord, He is a God of chances. Lagi niya binibigyan ng chance yung taong mag-repent hanggang sa uli ng buhay niya. Di ba, basahin niyo itong 2 Peter. Pag binasa niyo ito, sabi niya, the Lord isn't really being slow about His promise. As some people think, no, He is being patient for your sake. Di ba? He doesn't want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. Maliwanag pala dito na sinasabi na ang Panginoon ay pasensyoso talaga. At maliwanag din sa Bible na nagsasabi na ang Panginoon ayaw niyang may ma-destroy. Gusto niya lahat ma-save. Amen? Maliwanag oh. He doesn't want anyone to destroy, but wants everyone to repent. No? Alam niyo, nung pumili ang Panginoon, nag-decide siya kung ano ba yung ipapataw niya sa atin, ibibigay niya sa atin, kung justice ba o love ba ang pinili ng Panginoon, hindi justice. Ang pinili niya, love. Amen? At nung namili ang Panginoon, kung ang ipapataw niya ba sa atin is yung being right, yung tama siya, siya yung talagang ultimate truth or right siya, siya lang ang tama, or being kind, ang pinili niya maging kind sa atin. Amen? Ang galing, di ba? Kaya, ganun eh, ang ganun tayo kamahal ng Panginoon, nung binigay niya sa atin ang Panginoong Jesus, di ba? Na instead of giving us the penalty, ang binigay sa atin ng Panginoon is love and kindness. No? Instead of justice and being right. That's why we call Him He is a loving kindness God. Amen? Praise God, no? Mali-mali tayo, marami tayong mistakes, marami tayong pagkukulang. Napapansin nyo, hindi tayo iniiwan ng Panginoon. Binibless pa rin tayo. Binibless yung pamilya natin. Ako, masasabi ko sa inyo, talagang buhay na buhay yung patotoo na yun. Na hindi ako iniiwan ng Panginoon in spite of yung mga kakulangan ko sa buhay. Amen? So, pag i-review lang yung buhay ko, marami akong mali eh. But nakita ko yung
yung love ni Lord, yung unconditional love ni Lord sa buhay natin. I believe lahat kayo, halos lahat kayo, ganun na nakikita nyo ngayon. So kung hindi nyo pa nakikita yun, dapat maranasan yun, ma-experience nyo yun, no? Dito, sa Romans 5:5, for we know how dearly God loves us because He has given us the Holy Spirit. Okay? Tingnan nyo to. He has given us the Holy Spirit to fill our hearts with this love. So ang sabi dito, ang paano mo mararanasan ang pag-ibig ng Diyos, hindi pala panlabas. Nasa loob pala ang pag-ibig ng Diyos. Tinanim siya sa puso natin through the Holy Spirit. Palabas. Coming out, no? From inside coming out, no? So pinaparamdam ng Holy Spirit, no, yung pagmamahal ng Diyos, yung pag-ibig ng Diyos sa atin, hindi lang dito sa alam lang natin. So hindi siya influence na galing sa labas, mga kapatid. Na kung ano yung merong ka ngayon, dumating sa buhay mo, ang saya mo. O kasi sinasabi mo, alam na lang ako ng Panginoon kasi binigyan ako ng ganito. Hindi ganun, mga kapatid. Mararamdaman mo ang pag-ibig ng Diyos mula sa puso mo. So regardless kung ano nangyayari sa iyo, anong circumstances meron ka, masaya ka. Whether bigyan ka ni Lord o wala, masaya ka kasi alam mo, confident ka na mahal ka ng Panginoon. Amen? Ganun ang love ni Lord. Hindi siya naka-base sa circumstances, sa material things, but naka-base siya dito sa heart mo na automatic, bigla na lang, mararanasan mo, love na love ako ng Panginoon. Diba? Minsan wala kang ganitong bagay pero feel mo love ka ng Panginoon. Sana ganon, no? Sana ganon lahat sa atin, no? Okay? So dito, God planted His love in our hearts. Amen? Ang ganda nitong verse na to, no? Na hindi mo masasabing, anak, mahal kita. Hindi lang ganon. Of course, ibibless tayo ng Panginoon. Ibibless tayo ng Panginoon. At mararamdaman din na, wow, thank you, Lord. Binless mo ako, di ba? Ibig sabihin, mahal ka ng Panginoon. Okay? Okay, so that's our prayer in this church. Ito yung panalangin namin dito sa church na lahat kayo, maramdaman nyo, ma-experience nyo yung unconditional love ng Panginoon. Amen? Ma-experience nyo yun. Ma-in love kayo sa Panginoon. Before I was praying na, Lord, sana lahat ng gamitin mo ko na pag nagsalita ako, Lord, yung ma-in love sa iyo yung mga tao. So yun yung goal ng church, na ma-in love tayo sa Panginoon, mabago yung buhay natin. Amen? Okay? So sa John 13:34, makikita nyo dito na, so now I am giving you a new commandment, love each other, just as I have loved you. No? You should love each other, okay? Your love for one another will prove the world that you are my disciples. No? As a child of God, as a believer of the Lord, the disciples of Jesus, no, or a born-again Christian, ito ang bagong commandment sa atin ni Lord. Sorry, no? Ito na ba? Yeah. This is the new commandment of the Lord. Bakit siya naging new commandment? Kasi noon, sabi doon, gawin mo yung gusto mong gawin. Ano to? Huwag mong gawin sa kapwa mo yung ayaw mong gawin sa sarili mo, di ba? Or gawin mo yung sa kapwa mo yung gusto mong gawin sa sarili mo. Ngayon, hindi ganon. Ang pagkakaiba ng bagong commandment is ito. Ito to. Just as I have loved you. Kasi pinakita ng Diyos kung gano'n niya tayo kamahal nung bumaba siya dito at binigay niya yung buhay niya sa atin. No? So, hindi lang sinabi ni Lord na gawin niyo yan kasi ginawa niya yun eh. Amen? So, hindi niya lang tayo inutusan. Sinasabi niya, eto ang gawin niyo. So, malalaman pala na tayo yung mga disciples ng Panginoon, makikilala ang Panginoon dito sa church o sa buhay niyo pag nagmamahal kayo. Amen? Pakisabi nga sa katabi mo, magmahal ka. Yan. Sumagot, dati na. Okay, yan. Yan.
Grabe yung pagmamahal ng Panginoon kasi nung bumaba siya dito, nag-serve siya sa atin until such time na binigay niya yung buhay niya sa atin sa cross. Hindi niya inalintana yung sakit, yung hirap, basta mamahal niya lang tayo. Naniniwala ba kayo doon? Amen. Ginawa ng Panginoon. Ngayon, ito yung new commandment. Sabi niya, kung ginawa ko sa inyo yun, magmahalan kayo. Okay? So, paano ba natin mamahalin ang isa't isa? Okay? How are we going to love each other? Or how do we love one another? Yan. Unang-una, number one, let our love without hypocrisy. Amen? Sabi sa Romans 12:9-10, don't just pretend to love others. Really love them. Hate what is wrong. Hold tightly to what is good. Love each other with genuine affection and delight in honoring each other. Amen? So nakalagay dito, pag nagmahal tayo, yun talagang totoong mahal natin yung kapatid natin, di ba? Hindi yung mahal mo siya, tapos pagtalikod, ano ba yan? Sama na ugali, di ba? So, yung talagang harap at likod, mahal mo siya, concerned ka sa kanya. And hindi naman ito mangyayari kung hindi kayo tutulungan ng Holy Spirit, di ba? Ngayon, para sabi din dito, kung mahal mo yung kapatid mo, ilalagay mo siya sa tama. Huwag hate what is wrong. No? Together, dapat lahat tayo, we hate what is wrong. No? Hindi tayo magdudwell sa mali o sa kasalanan. So, i-remind natin, anong gagawin natin sa kapatid natin? Imbis na pagkwentuhan natin siya, i-remind natin siya, ipag-pray natin siya. Sabi sa Bible, pray for your brothers and sisters who are sinning. No? So, pag-pray natin sila, or pag-pray nila tayo kung tayo man yun. No? Tapos, kakausapin natin sila with love. Amen? So, may genuine affection. Kasi sakit ng church to. Yung love hypocrisy. No? Yung sakit ng church to eh. Na hindi tayo tunay na nagmamahalan. At yung glory ni Lord nawawala. Amen? Okay. Number two. Okay. Be ready to help others. Okay? Sa Romans 12:13, when God's people are in need, yung mga anak ng Diyos, no? Be ready to help them. Always be eager to practice hospitality. Alam nyo, in anything, pwede tayong tumulong. Whether in prayer, in encouragement, no? In kindness, no? In your own effort and strength, pwede kayong tumulong. Okay? Materially, kung sa abot na mga kaya nyo, basta legit siya, tumulong tayo. And alam nyo, gaano man meron ka sa buhay o hindi ka man kapos sa mga material things, meron ka pa rin, kailangan ka pa rin tulungan. Amen? Kasi minsan, ang buhay, hindi siya nasusukat sa material na bagay. May mga taong depressed kahit meron. So, kailangan natin silang pag-pray. Diba? Kailangan natin sunod tulungan. Okay? So yung mga, lalo na ngayon, yung mga discipler, no? Yung mga discipler, yung mga bagong Christian, malalaman mo, marami yan problema. No? Problema sa school, problema sa pamilya, problema sa trabaho. So kailangan kayong mga discipler na active kayo. Open lagi yung communication nyo sa kanila. Na pag minessage kayo, pag tinawagan kayo, ready kayo to help. Amen? Ready kayo to help. Kasi ganun kami noon. Biglaan na lang, iiyak kami, tapos tatawagan namin si pastor. Di ba? Tatawagan namin si kuya ganito. We want somebody to talk. Na talk to and to pray for us. So lahat tayo, we have to work together para tulungan ang bawat isa. Amen? Meron kaming kaibigan dun sa Cavite, no? Na ang pangalan nila si Ate Loida and Brother Ronald, no? Lagi itong tinutulungan kami. At maraming tao silang tinutulungan. No? I believe, iba sa inyo natulungan nila. Di ba? At alam nyo, pag tumulong sila, minsan hindi nyo na kailangan hilingin. Kusa silang tumutulong. At hindi sila nagre-reklamo. Ha? Umulan, umaraw, bumagyo, kumulog, no? May sunog. No? Nandyan sila. Nasusunog yung clinic namin, nandun sila.
bumagyo, nandun sila sa clinic, nagbabaha. So, ganun sila. Hindi sila nangihingi ng kapalit. And I believe and we pray, and I pray also on behalf of my family na i-bless sila ni Lord sa ganyan-ganyan, di ba? At alam ni Lord, i-bless din sila. And we pray na i-bless sila with long life, with more strength, and more blessings in their family sa ginagawa nilang sakripisyo. Amen? So maraming way para tumulong tayo. No? So the love of God can be seen in their lives. Nakikita yun sa buhay nila. Ginagamit sila ng Panginoon na daluyan ng pagpapala. At lalo tayong nadadagdagan yung edad natin, lalo tayong tumatanda, the more din tayong aware sa pagtulong sa iba. It's very important. This is very important. No? Huwag yung sabihin, Lord, hindi ko kayang tumulong. No, kaya mong tumulong kahit sa anong paraan. That's one way of showing love is to help others. Amen? Okay. Gising pa ba kayo? Okay. Ano yung una? Genuine, no hypocrisy. Yung pangalawa, be ready to help others. Pangatlo, don't curse others. Okay? Bless those who persecute you. Don't curse them don't curse them. Pray that God will bless them, no? Okay. Dito kasi sanay tayo na konting magawa lang tayo ng mali. O persecute, ito kasi persecution common to noong unang panahon eh. Wala naman ngayon nagpe-persecute sa atin. It's ano lang, yung kumbaga mga isolated case lang, no? But meron minsan kinat ka, nagda-drive ka, di ba? Natulak ng ganyan. Lahat na ng curse sasabihin mo sa tao, di ba? Sasabihin mo na, pwede ko ba sabihin ito? Mama, tut! Ka na sana. So, maano ka na sana. Tamang kang kidlat, di ba? So, ang ibig sabihin, nagiging common na lang yun. Especially me, dati ganun ako eh. Tapos inalis ni Lord yun. Na konting may nag-cut sa akin, loko to, tapos lahat ng cursing. Nagiging ordinary ang cursing sa atin, no? And there's power in words pag narinig yan ng tao, di ba? Pagka narinig ng tao na may binanggit kang ganyan. And nagiging ano yun, di ba? Nagkaroon tayong topic na the power of words. It can destroy or it can build. And it can destroy. Kaya sinama yun dito sa one way of loving others is don't curse others. Amen? Huwag kayong maano ah. Lahat tayo ganito pag nagagalit. Sino dito yung hindi nagagalit? Wala naman, di ba? So pag nagagalit kayo, minsan may kasamang cursing, di ba? Which is natural sad. Pero kaya ni Lord tanggalin yan sa buhay natin. Mapapansin mo isang beses na lang. Mapapansin mo, wala na. Okay. Number 4, be happy with those who are happy and weep with those who weep. Diba? Pag may masaya daw, dapat makisaya ka, makirejoice ka. No? Sino dito yung may ganun? Pag masaya yung kapatid niya, masaya rin siya. Hindi siya naiingit. Yan, yung mga honest. No? Masaya ganda yung ganyan. Yung minsan may magbubulong sa atin eh. Buti pa siya. No? Buti pa siya. Pupunta ng abroad. No? Tapos, syempre, tao ka eh. Sana hindi siya makapasa sa medical. No? Para pareho kaming nandito. No? So, ganun yung tao. No? But, you know, be happy with those who are happy. No? Pani meron siya maging masaya tayo. And weep with those who weep, no? Maging malungkot tayo pag may problema diyan, 'di ba? Yung makiramay ka naman, 'di ba? Hindi 'yung agiiyakan dito kayo doon, nagtatawa na kasi sa inyo pa. Makiramay tayo. Ganoon ang ng pagmamahal sa iba. Usapin naman. Kaya naman nangyari sa kanya kasi sama ng ugali niya, 'di ba? So, ibig na makiwip ka, okay lang yan kasi masama ugali mo. Hindi ganun, di ba? So, magbago ka na kasi. Ganun. Hindi ganun.
Oh, hindi ganun yun. No. We pray. Kasi kung sa atin nangyari yun, tapos nakita mo yun, nagsasayawan yung iba. No. It's wrong. No. Okay, so, next. Okay na ba tayo dito? Next. Ah, yan pala yan nakalagay. Ang galing, no? Be happy with those who are happy and weep with those who weep. No? Okay, so maging sensitive tayo. No? Sabihan nyo rin kami kasi minsan palabiro kami. Yung asawa ko sasabihan ako, uy, umayos ka. Ano yan? Nalungkot talaga yan. Malaki ang problema. Huwag ka patawa-tawa. Wrong joke. Tapos ka ganun. Titigil na ako. Okay, number 5. Live in peace with everyone. No? Sa Romans 12:16, live in harmony with one another. Do not be proud. No? Associate with people of low position. Do not be conceited. No? Okay, so ang ganda nitong live with peace with everyone. Alam nyo, as Christians, this is very, kumbaga, anuhin natin to, na maging peacemaker tayo. Ang sarap kaya maging peacemaker, di ba? Nung pag nagkakagulo yung mga tao, hindi ko makikidagdag, no? Anong kaguluhan to? Oh, di ba? Kasi ikaw, di ba? Ganun. Hindi, nandito ka, alam nyo, lahat ng bagay na papag-usapan ng maayos at sa magandang pamamaraan. Amen? Yun ang peacemaker. Hindi siya nagbi-blame. Ikaw, kasi ganyan. Sama kasi ugali mo ulit eh. Diba? Kaya ka nagkakaganyan, no? Kaya kayo nag-aaway. So, ganun, no? So, yung maging peacemaker tayo sa iba, kasi minsan, pag may nagsasabing negative, ang bilis din ng bibig natin, di ba? Hindi tayo, lalong nagkakaroon ng quarrel. Kasi pag may nagsasabing something, papatulan naman natin. Minsan, huwag muna natin patulan. Mag-isip muna tayo. No? Mag-isip muna tayo. Kasi ang sunod nun, quarrel. Diba? Mapapag-usapan na maayos yan. And sabi dito, do not be proud, but be willing to associate with people of low positions. Do not be conceited. No? Ang ganda nito kasi, alam nyo, huwag tayong feeling pa imports. No? Mamaya na ako. No? Kasi ayoko makisalubunga dyan, no? O kaya naman, mauna ako. Kasi ayoko silang kasabay, no? Ako muna. Ako muna ang kakain doon. No? Ako muna inom ng tubig. No? Dito ako sa harap. Kasi dito mga imports. Pa-imports. No? Ibig ko rin, doon ako sa likod. Kasi ayoko sa harap. Yung mga ganong bagay, no? No, kahit doon kami umupo, okay lang. Kahit dito, okay lang. Kahit mahuli kaming kumain, okay lang. Dahil tayo ganun, di ba? Maupo kayo dito, okay lang. Kumain kayong late, okay. Kumain kayong advance, okay. Walang problema. No? We love each other. Wala dito yung mataas siya. At sabi nga, huwag daw magyabang. Di ba? Kasi yung mayyabang, binababa ng Panginoon. At yung mabababa, tinataas ng Panginoon. Amen? At, oh, kasi alam mo, minsan ang mayabang, tahimik lang yung kausap niyan, tahimik lang, makikinig lang yan. Eh, no? Pero nag-iisip yan, alam niya pag mayabang ang isang tao. No? Kaya pag sinabi mo, alam mo, doon sa bayan namin, kami ang pinakamatatalinong tao doon. Yung lolo ng lolo ko, alam mo, ano yung lolo ng lolo mo? Yung lolo ng lolo ko, advisor ni Rizal yun. Ganon kami. No? Ganyan. No? Makikinig lang yung makikinig sa'yo. Pero pag alis mo, sasabi, ang yabang naman. Pero wala yun sa lolo ko. Hindi, pagbalik mo, at pag nakikita ka palang ng tao sa malayo, mapapansin mo, lumalayo na yung mga tao. Kasi ayaw ng tao ang mayabang, di ba? Sinong gusto dito mayabang? Di ba? Mahangin lagi. So, ibig ko sabihin, ayaw ng tao ang mayabang. Kaya, mahirap ang magyabang. At pag nagyabang tayo, tapos hindi nangyari yung pinagyabang natin, ang hirap, wala tayong mukhang ipapakita, di ba? So, ganun na lang. Amen? So, maganda to. Huwag tayong makisali-sali sa gulo. No? Live in harmony with one another, especially in this church.
pag-usapan natin yung mga dapat natin pag-usapan ng maayos, di ba? Huwag tayong manghusga. Pag sinabi ni ganito, huwag natin patulan. Pag-usapan natin lahat ng maayos. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon. Number 6. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. So wag daw nating repay, gantihan ng masama yung masama. Amen. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. So bantayan natin na wag yung hindi tayo gumawa ng evil para gantihan yung iba, no. Okay? Sabi sa Romans 12:17, do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of God. No? Okay? Pag ginawan ka ng masama, no? Wag mong gawan din ng kasamaan. Ang mga nag-a-advise ngayon, sasabihin, wag kang papayag. Ginawa sa'yo yan. Wag kang papaapi. No? Binuli ka eh. Bugbugin mo rin. No? Mali yung advice na gano'n. Hindi yun magandang advice, no? Lalo na sa bata. Kasi kalalakihan niya yun. Amen? Huwag kang papapi, anak. Alam mo ba, ang pamilya natin, walang umapi sa atin. Lahat tayo. Kilala mo si Andres Bonifacio. Hindi pumayag yun. Kalahin natin yun. Sabi dito, dear friends, never take revenge. Leave that to the righteous anger of God. For the scriptures say, I will take revenge, I will pay them back. Ang ganda, di ba? Hindi mo problema yan. Si Lord ang bahala yan, di ba? Kung alam niya talagang sinaktan ka, inagrabyado ka, inabuso ka, si Lord ang bahala. Hindi mo kailangan gantihan. One time na hold up ako dito sa ano eh. Santo, sa may Recto. Dito sa may Ligarda, na-hold up ako dyan eh. Naglalakad akong ganyan. Siguro mga afternoon, naglalakad. Ang sarap ng lakad ko eh. Hindi pala pwedeng ganyan sa mga area ganyan. Yung parang tatanga-tanga ka, maglalakad. Ganyan-ganyan. Lakad, wow, gano'n. No? Bago yung relo ko, binigay kararating lang galing US, no? Yung swatch pa nun eh. May swatch pa ba ngayon? Okay. Meron pa. Nakita yung swatch ko. Sabi niya, sabi nung dalawa, sinalubong ako. Yung isa nandito sa harap. Yung isa nasa likod pala. Strategy ata nila yun, baka ganun. Pag ganun ko, kinalabit ako, sinuntok ako nung isa. Diba? Pag harap ko dito, sinikmuraan ako nung isa. Ganun pala ang technique pag nang-hold up ka. Gugulatin mo para matakot. Eh syempre, matatakot ka, diba? Ibigay mo yung ano mo, yung relo mo. Okay, kasi binigay ko naman. No, binugbog mo na ako bago binigay. Dapat wala nang bugbogan, di ba? Bigay mo yung sa akin yung relo mo. Ano ka ba? Bilis-bilis sa mga hold up to, di ba? Hindi yung bugbog na ako, di binigay ko na. Kukunin pa yung bag ko, no? Ay, di na magbula ako. So ngayon, pagdating ko sa bahay ko, yung tito ko na pulis, nagiinuman sila. Sabi ko ngayon, Tito, na-hold up ako. Eto, bugbugan ko. Okay. Takbuhan yung mga 10 ata sila. Kain yung, hinabol nila yung dalawang hold upper. Pagdating doon sa tindahan, gaganong-ganon yung mga hold upper. Ah, naka-biktima tayo. Tiba-tiba tayo ngayon. Okay, tumatakbo yung mga tito. Nahuli yung isa, in short. Pagdating sa fire station, din nila eh. Wala, siguro, I don't know, but sa fire station, baka susunugin na, hindi sa police. Binugbog nila! Binugbog talaga nila yung, sabi sa akin nung tito ko, suntukin mo, saan ka sinuntok? Suntukin mo rin doon. Diba? Eh dito sinuntok, diba? Tapos dito, sa likod. Suntukin mo rin, hindi ko magawa, no? Nasuntukin din. Bugbog na eh, diba? Ibig sabihin, hindi nyo kailangan gantihan, no? Yung mga bagay-bagay na ganyan, di ba? Tapos kinabukasan dumating, nakakulong yung anak, nakikiusap yung nanay. Pwede po bang palayain nyo na yung anak ko, ganyan-ganyan.
Eh, tanungin niyo yung pamangking ko kung palalayain na. Eh, binugbog nga yung pamangking ko. Buti kung kinuha lang yung reload, di ba? Tignan niyo naman yung tsura ng pamangking ko. So, yun. Anyway, hayaan niyo na yun, di ba? Si Lord na ang magbe-bless sa inyo, di ba? O, safe naman. Hindi naman tayo na... Kaya, pag naglakad kayo sa mga area ang alam yung delikado, kayong tatanga-tanga. Huwag niyo akong gayahin, no? Naglakad na naman ako sa Quiapo. Tatanga-tanga na naman, no? Bigla na naman yung relo. Bigay mo yung relo mo. Ay, pangalawa na to. Bigay. Okay. Okay, dalawang swatch yung nawala. Okay. Ganun lang ng buhay, no? Okay. So ngayon, sabi dito, instead, if your enemies are hungry, feed them. Okay? If they are thirsty, give them something to drink. Hindi pag nakita mo yung kagalit mo, no? Nanginginig na sa gutom, tapos yung sarap na kinakain mo, ayahan mo yan. Masama kasi ugali yan eh. Ayahan mo siyang matay sa gutom. Mali yung bigyan nyo. Nagmamaraton kayong ganyan, di ba? Nakita mo yung kaaway mo. Ay, yan! Uhaw na uhaw, di ba? Alos yung matay na sa uhaw. Sarap nung ininom mo, malami. I-share mo, di ba? Wala na akong masama, di ba? Ay, hindi. Grabing ginawa sa akin yan. Yan talaga ang pinakamasamang ugali. Yan, mamamatay sa gutom. Ay, sa uhaw, no? Bakit mo kailangan gawin yun? Ang sabi ng Bible, in doing this, you will heap burning coals of shame on their heads. Mahihiya sila sa ginawa mo, di ba? Sabihin na, sana hindi ko ginawa ng kasamaan tong tao. Napakabait pala ng tao na to. Pero mo, inabuso ko na, binigyan pa ako ng ganito. Mahihiya sila sa sarili nila at later on, babaguhin sila ng Panginoon. Amen? Mali pala yun, no? So don't let evil conquer by conquer, but conquer evil by doing good. Amen? Di ba? Napakaganda nitong ano na to. May natutunan ba kayo dito? Huwag kayong makondem, ha? Kasi para sa atin lahat to. Hindi kami mamimili ng sasabihin sa inyo sa Bible kasi hindi rin kami nangungondem dito. Kasi kung hindi ko to alam, edi napahamak na ako. Amen? Nasa korte na siguro. Okay, yun, nambugbog na ako nung nang hold up. Okay? Alright. So ngayon, maging good example ka, okay, sa iba, sa paggawa ng mabuti. Maging good example ka sa mga anak, sa mga kapatid, no? Huwag yung bad example yung gawin natin. Okay? Para makita nila yung kindness and goodness of the Lord in our lives. At pag nagmahalan tayo, lalo tayong pagpapalain ng Panginoon. Okay? So again, how to love one another? Let love be without hypocrisy. Amen? Be ready to help others. Don't curse others. Be happy with those who are happy and weep with those who weep. Live in peace with everyone. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of God. Amen? Okay? And let's pray because sabi nga kanina, the love of God is in our hearts. So, matututo tayong magmahal kung ang Holy Spirit mag-work sa buhay natin. So, pagpipray natin ngayon na mag-work ang Holy Spirit sa buhay natin at lumabas ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen? God bless you, my brothers and sisters. Okay, I will pray muna. Tayo tayo na.